Magandang gabi po sa inyong lahat at lalong-lalo na po sa mga nanonood sa ating Facebook Live, sa ating YouTube at sa mga nakikinig po sa ating himpilan sa radyo po ng ating diocese. Ako po si Father Fiel Pareha at narito po tayo ngayon sa ikatlong episode ng ating Makiramdam. Ginagawa po natin ito bilang paghahanda sa darating na 2023 Synod of Bishops. Inumpisan po natin ito last year, 2021, Diocesan Phase. At ngayong taon pong ito, 2022, ay ang Intercontinental Phase. Bago po natin umpisahan ang programang ito, inaanyayahan ko pong lahat na tayo manahimik, sumandali at manalangin. King lagyo ng igpa, ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Makatalakad kami arapan mo, o banal ay Espiritu, abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami, mamali ka ring puso mi, iturume ing sukat ming dalanan, at nung makanano miyang pamaralanan, may na at makasalanan kami, emo kami pabustan, maging panibataning kaguluan. Emo paboren, idala na kami ning kamangmangan, padulong king malingdalan, ni ing pamangabiran, ilisya na laring dapat mi. Akit miyasa na keka ing pamisan metong mi, ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-abe, painturo king alang anggang bie, at kami malili king dalan, ning katutuan, at ning matulid. Itingan aduan mi keka, Ama, ni gobra ka ring sablang lugal at panahon, king kameto nga ning igpa at ning anak, manggaman king alanganga. Amen. King lagyo ning igpa, ang po ning anak, ang po ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Muli po, welcome sa ating lahat sa ating programang Makiramdam. Tayo ngayon po ay nasa ikatlong episode ng programang ito. Kung babalikan po natin, nakadalawang episode po tayo. Ang first episode po natin, nakasama po natin ang mga indigent family mula sa sektor ng persons with disabilities. At last week po, nakasama po natin ang sektor, ilang miyembro ng LGBTQIA+. At ngayong gabing ito, may panibagong sektor po tayong makakasama. Ngunit bago po ang lahat, nais ko pong ipakilalang muli sa inyo ang inyong abang lingkod, ang ating ama sa diocese, si Bishop Dong Lavarias. Magandang gabi po, Bishop. Magandang gabi sa iyo, Father Piel, at hello po sa inyong lahat. Welcome dito sa ating patuloy na pakikinig at pakikisa sa programa Makiramdam dito sa ating radio. Ang ginagawa po natin ang programang ito dahil nais po nating makinig sa bawat sektor ng ating lipunan. Na sa ganon matugunan natin ang lahat ng pangangailangan ng bawat bininyagan. Tayo pong lahat ay magkakapatid, tayong lahat ay sama-samang naglalakbay dito sa mundo. Kasama natin ang Panginoon, kasama natin ang simbahan. Kaya nga ang tatlong pundasyon ng ginagawa nating ito sa pagmimisyon, communion, participation, and mission. Tayo po ay nakikiisa sa bawat isa. Tayo po ay nakikibahagi. Ano ba ang maitutulong natin? Ano ba ang maitutulong mo, maibibigay mo? Ano ba yung mga karisma at talento na ipinagkaloob ng banal na Espiritu na maaari mong maibahagi sa iba? Nang sa ganon, magamit natin ang mga ito sa ating pagmimisyon. Walang naiiwan, walang naisasantabi, lahat tayo ay anak ng Diyos. Bishop, kung matatandaan po ninyo, last episode, ang kasama po natin ay ang sektor ng LGBTQI+. Ano po yung matingkad na napakinig, natutunan, sapagkat tayo pong lahat ay natututo sa ginagawa po natin ito dun sa last episode po natin. Kasama ko yung previous episode si Father Kenneth, no, ng SACO.
at sa aming pakikipagtalastasan sa kanila, sa aming pakikinig, naibahagi nila na sila'y active sa simbahan. Yung isa, si Marvin, no? Siya ay aktibo sa cathedral. Siya sa service. Siya tumutulong. At oo, nakikita ko rin siya pag nagmimisa ako doon. Tapos yung isa naman si John, medyo 40s na yon, pero during these early years, tumutulong siya sa kanilang parokya. Lalong-lalo na sa paghahanda sa mga flowers, karosa, ganyan, dahil meron siyang flower shop. At aktibo naman sila, nagsisimba, at kuminsan si John kasama sa choir nun daw, kumakanta sila. At doon tinanong namin, ano yung inaasahan nila, tinihiling sa Santa Iglesia, yung sana wag silang husgahan, wag silang para bang ostracize. Na yun ay napakahalaga, no? Napakahalaga na panawagan sa ating mga kapatid na mananampalataya. Dahil itong mga kapatid natin ito, meron din silang bahagi sa sambayanan ng Diyos. Dahil sabi mo nga, sana all. Lahat tayo kabilang. Because the moment you close yourself to anyone, you also make yourself para bang sarado ka rin sa Panginoon na nandoon sa taong yun. So yun ang aking natandaan. Tunay nga pong marami po tayong natutunan, napakinggan sa ating last episode. At sa gabing ito, panibagong sektor ang ating makakasama, ang masigasig, ang sektor na kung saan nag-aalab ang kanilang paninindigan, ang sektor na pag-asa ng bayan at pag-asa na rin ng ating simbahan, ang youth sector. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang ating mga espesyal na panauhin. Magandang gabi sa inyong dalawa. Magandang gabi po, Among. Thank you Magandang po sa gabi po, pag-invite. Among. Kami ang nagpapasalamat sa inyo dahil narito kayo ngayong gabi upang ibahagi ang inyong buhay, mga karanasan in light of our faith. Maaari niyong ipakilala ang inyong sarili sa ganon ang ating mga nanonood ngayon ay tunay na makilala kayo. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood sa ating live stream. Ako po si Hazel Ramos. Taga Candaba po ako at 23 years old na po ako. Medyo mukhang matured lang po tayo pero 23 pa lang po tayo. And ako po ay nagtatrabaho na ngayon po. Work from home po ako. Ayan, good evening po, Among Fiel. Good evening po, Bishop Dong. Ako po si Clayne Lester Saraos Yabut, from San Andres Apostol Parish, Candaba, Pampanga. And I am currently taking Bachelor of Physical Education dito po sa University of the Assumption. Third years, na po ako year. Makakasama po nating muli sina Hazel at Clayne, kalipas po ng ilang paalala. Inyang 20 payuning Abril, apan ang binahan, kaya niking makiramdam. Inkwento ni Senyor Salvador Parish, isayang kungan Candaba. Kaunening panagkat ng Santo Papa Francisco, as Synod on Synodality. Ngayon aldo, kaya katamo namang ILB, inegawang consultation process, ning parokya ng Santa Ana, king Santa Ana, Pampanga. In listening sessions karing aliwang parokya, ila ring menubira karing parokyano, iba't karing niyaliwang sektor, balmunta king pisamban at karing mipakiramdaman. Dapat ingke katamong bidang parokya ngeni, aliwa ing meging paralan na ning pamakiramdam. Uling magmasusi ang kadwang dalan at 65 banwa ning pangatatag ing parokya ng Santa Ana, king Santa Ana, Pampanga. Apis sabi ring mamuntukan, kambe ng Reverend Father Ray Cruz, AM umapilang tao, ing sukat mipakiramdaman, king magawang Synod on Synodality. Kaugneniti, pegumpisana ning parokya, ing dalo ng apong ana, dalo karing maluka, kayag na ning formal apamamuklat mo naman ning consultation process, king mes sabing parokya. Ame gumpisa, inyang 4 ning Pebrero at may pupus,
inyang kawaluning Abril. Agpangkaring kay katamong kakaluguran, iba't king parokya, i-Brother Widget Ryan Ramos, Coordinator Parish Formator, Agnes Guevara, Coordinator Parish Liturgy, at Ariel Culala, PPC Secretary. Ilang mamuntukan ning Pisamban, ding minta mismo, karing siyang abaryo, asa sakupa na ning parokya. Agpangkang Brother Widget, dakal a katolikong sisimba, katolikong sisimba, ate katoliko ing mesaya, uling penamdamandang nilapit ya ing Pisamban Karela at ni pakiramdaman la. Uling selod surandongan, ding bale king mabilog a parokya, adake namang Sister Agnes at Brother Ariel, amiyaliwang kapagsubukan, ing Karelang delanan, ban a pakiramdaman ding tao. Ipunggawa ko niya mo muna, minta na ako muking barangay hall para kunan ko lang po datang number of households. O ni kaya ay isip-isip ko, wala mo yan magtali ako. Then, din pong kaya kaming leaders, syempre mas kilala dala retang karela, nuno karla makapurok, meron purok leaders, may ilang pong gawa pong big house to house law, linistado nga din hanggang bali, alala pong limpasan, katoliko yamane, katoliko, pakakalulo, makwalta, alala kay pong limpasan, detangan po linistami lo, di na mila number, at detangan po, dinalo milangan. Actually po, marakal po base po karetang data tamong gather at yung tamo pong household na makaschedule kung dalang barangay tamong assigned barangays na eda kasabi, eda interview, pauli na nitang umunang dili, atin po karela natatakot pauli na nitang pandemya, ela po may muklat pasbol, may ngabit na pong karatula actually, karelang pasbol, na visitors are not allowed. So, I think dyan naman po ito na talagang maningat na po kitang current situation tamo. So, atin naman po na may kataon na ela po may bisita, pauli nitang bukod kitang tatakot la, siguro talagang ela talaga bisan tanggap bisita, lalo na po taretang kapatatamong aliwa sekta. Tune maulaga para king Synod team, aking kabilugan a panahon ning karelang pamakiramdam, itang meging pamamyadang pamikatagon, karing pakakalulu, ang makasimba at makapagyampang king misa, agpangking karelang kagiwan. Anong nukarin, may kalikom lang migit 4,000 pesos, at deti pinyaop dala naman karing maluka ning karelang lugal, at iti pawagana ing ulagadaring at yulaylayan ning lipunan. Antimurin kay bat ing meging pamakiramdam karing balang sektor, as sabi ng Brother Widget, as sukat ng mas dinan pansin ning parokya, detang katolikong sisimba, uling karing 6,951 household, apin talanda, 6,435 la ring mekiyago, at iba't keti, mepit nala pa karing katolikong sisimba, ampong ali. Anong nukarin, nilto ating baryo, amas dakal la ring katolikong sisimba. Sabi naping among apin na ing result ay ni ing maging basis tamo karing kaya katang pastoral plan kung no karin ban kanita ma-revisit la ring programa tamo ring activities tamo karing hanggang dapat tanggawan para karing alisisimba. At ding karelang kasangkanan, Mumuna king dela na ning pandemya at niyayaliwang sakit at kapanamdaman. Ing kadua dakal la pigagap king die kalupan ng obra, negosyo, at kabiyayan para king pamilya. Ing katlo, yapining tinabugla, pauli daring susuyo mismo king Pisamban. So, apin detaretang dakal na makanang ganyan. At ing pangapat, yapin itang atin lang personal na dahilan. Pisyal na ning Synod team, akapamilag ganing aktibidad, may banong amangin naman ng atensyon at pamaglingap, ganing kapatid Ameriki king kasangpat bayanan. Lakwas na retang amang mandang tinabo. Eko mo at syuta mo kay upaya, ita mo ing parating di papanusigan. Anya naman kakaluguran, mabiyasa sanang makiramdam. Karetang aksyon king mababa. Lakwas nita ing makasaw karelang. Muli po tayong nagbabalik sa ating programa, Ang Makiramdam. At tulad nga po ng sinabi ko kanina, kasama po natin ng youth sector. Isa po sa favorite Bible passage ko po, yung Ecclesiastes 12:1. Ang sabi po doon,
remember your Creator while you are still young. Napakaganda po. No? At kasama po natin si Hazel at si Klein. Unang tanong, nagsisimba pa ba kayo? Or sa alam ko, yung mga kabataan ngayon, no, medyo busy sa pag-aaral, sa trabaho. Meron pa bang oras o panahon kayo na nakakabisita sa simbahan o particularly nakakapagsimba? Yes po, isa po akong aktibo na miyembro ng simbahan sa aming parokya sa San Andres. No? Isa po ako member ng media, Social Communications Ministry, wherein we are tasked to do documentations, live streaming, at parang ngayong pandemic po, mas napalakas po yung willing ko to serve, no? Even if it is pandemic. And I want to clarify po na sasabihin po kasi nila kapag po nagla-live lang, ayan, puro picture-picture kapag SOCO member ka, no? I think that is not the right term for that po, no? Kaming mga youth, no? Media, I think we are called digital missionaries, no? We are willing to share the good news through social media, no po? And that is the parang pinaka magandang naranasan ko sa pagiging aktibo sa aming parokya po, sa San Andres. Ako po, kabaligtaran po ng kay Klein. Ako po yung nagre-representa sa mga youth na sa sobrang dami ng mga ginagawa po, hindi na masyadong nakakapagsimba. Pero inaamin ko po na kahit papaano naman po, nakakapagsimba pa naman, pero mas marami pong araw or panahon yung hindi po ako aktibo masyado sa simbahan. Hazel, balikan natin yung sinabi mo, no? Alam po natin na hindi lahat ng mga kabataan ay nakakadalo ngayon ng banal na misa dahil sa iba't ibang kadahilanan. Sa kaso mo, particularly, ano yung bagay na what hinders you o ano yung mga pumipigil, no? Particular na para makadalo ka sa banal na misa. Yes po. Before po, active din po ako kamukha ni Klein sa simbahan. Pero nung mga high school po ganyan, parang nag-focus po kasi ako sa academic kasi hindi ko po kayang pagsabayin yung palaging nagsiserve, ganyan. And then ngayon naman po, dahil ngayon po, breadwinner po ako sa pamilya namin. So, medyo nawawalan na po talaga ako kahit po minsan sa sarili ng panahon dahil kahit holiday po or kahit holiday or kahit yung mga normal na araw like Saturday, Sunday yung pwede pong magsimba, kinukuha pa rin pong opportunity para pag may racket po, ganyan, may trabaho na kailangan gawin para makapag-earn po. Ayun po, lahat po talaga para sa pamilya. Kasi po ngayon, medyo nahihirapan po. Pero kahit yun nga po, hindi po ako palaging nakakapagsimba, nagdadasal po ako araw-araw, na naghihingi po ako ng tawad na hindi po ako nakakasimba. Pero ayun nga po, lagi po akong humihingi ng gabay. Kasi kahit hindi po ako nakakapag-attend, alam ko po sa sarili ko na malapit pa rin po yung puso at isip ko sa Diyos po. Klein, no? Nabanggit mo kanina na ikaw ay aktibo, no, sa pagsisilbi sa simbahan bilang isang digital missionary, no? Miyembro ng SOCOM o ng media team ng parokya. Sino o ano yung nakaka-inspire sa iyo upang magpursige, no? Alam natin na ang mga SOCOM po natin or kahit sinong nagsisilbi sa simbahan ay volunteer, no? Walang sweldo, walang bayad. Sino o ano yung nakaka-inspire sa iyo upang magpatuloy sa iyong paglilingkod? Ayan po. Yung pong mga nakaka-inspire po sa akin, yung first po yung family ko. And then yung mga ka-churchmate po. Kasi po, they are the support systems, no? Kasi po, as we go on through this pandemic po, no, marami pong mga hindrance, no? Para po sila yung nagpapalakas ng loob sa akin to serve, no? Kasi po, ngayong pandemic po, talaga pong
sa family po namin, marami po kaming napagdaanan, no? I think, hindi po sagabal po yun, no? Kasi po, nag-i-inspire po sila sa akin, no? Kasi ituloy mo lang yan. Kahit na, minsan ginagabi ka na, kahit hindi linggo nasa simbahan ka pa rin, no? I think, yung family po talaga, yung talagang nagpo-push po sa akin to serve in the church po. Napakaganda nun, yung bahagi ng pamilya. Kapag ang pamilya ay talagang supportive sa involvement ng kanilang anak o miyembro ng yung youth, yun ay napakalakas na motibo. And of course, as usual, kung minsan, yung samahan. Kapag maganda yung samahan, no, it is also encouraging. Okay? Nabibigyan ba, no, itong next question ko, maganda. Nabibigyan ba ng tamang atensyon at pagkalinga? No? Sa tingin ninyo, sa parokya ninyo, kung saan kayo nagsisimba at naglilingkod, ang partikular na sektor ng mga kabataan, o kung hindi, sino yung mas nabibigyan ng atensyon? Sa parokya po namin sa San Andres Apostol Parish, yung nakikita ko po na nabibigyan ng pansin is yung mga indigent families. Yung pong may mga sakit, no, wherein yung parish priest po kasi namin is sinihikayat po na every after Mass, merong gift giving. No? Kahit bigas man lang yan, no? Or any cash donation sa mga indigent families. And parang napakagandang symbolism na after the Mass, gawa kang mayap. You do good things po, mga kanta. Ako naman po, based dahil nga po hindi ako masyadong active po sa simbahan, nakikita ko po na yung mga youth namin po sa Candaba, and kahit ako, hindi po ako part usually ng mga activities for youth, pero pag nag-attend po ako ng mga event nila, yung mga ginagawa po nilang pag-volunteer, feeling ko po talaga belong po ako sa kanila. Parang lahat po sila, nakaka-inspire po kasi alam ko na volunteer talaga sila, and then makikita ko from morning, minsan pagkatapos ko pong magsara ng business, nakikita ko pa rin, nandun pa rin sila, may mga ginagawa silang, for example po, yung mga parol, ganyan. And napapansin ko po na siguro talagang nabibigyan sila ng pansin for them to stay and to serve. Kasi po talagang lahat yung mga kabataan nga po sa amin, bawat may event po, parang nakikita ko po na lahat sila aktibo, parang may participation po talaga sila. And then parang nafe-feel ko po for them na parang ang saya pala maging part ng simbahan. So ako po parang nung mga kabataan ko na nag-aaral ako, parang nagsisisi ako na dapat pala, dati sinulit ko yung mga panahon na may pwede pa ako, which is kailangan lang po talaga i-balance. So yung parang sa mga kabataan ngayon, if it's a choice po talaga, you have to make time to serve po kasi iba po yung experience na nabibigay ng simbahan sa mga kabataan. Siguro gusto ko rin may dadagdag, no? Alam natin kung minsan napakahirap yung mag-attend. Tulad na nasabi mo, yung maraming concerns, church activities. Pero isa ring maganda na siguro gusto kong may tanong when it comes to the activities ng parish, the programs, ganon, nag-involve din kayo. Aside from the Mass, the activities of the parish. Yes po. On my end po, pag meron po talagang, yun nga po, pag may time po, and pag hindi po, pag kaya pa po ng katawan, nakakapag-attend naman po, nakakatulong naman po. Kasi sa amin po, sa lahat po, ako po yung kapatid ko po, and lahat po ng pinsan ko, lahat po sila active po sa simbahan. Ako lang po yung... Kaya ko naitanong yun kasi nung nag-usap tayo noon, involved ka rin sa... involved din siya sa social media. Yes no? po. Involved din siya. Kaya ko naitanong yun, of course, isa sa importante rin na contribution ninyo sa parish community ay yung mga ideas. So, pwede siguro yun, maano rin natin,
what can you propose? What can you suggest? No? When it comes to the presentation of programs, yung ganyan, dahil katangian niyo yun no? So, siguro yun na pwedeng i-explore yun. Okay. So magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang paalala, pero huwag niyo pong kalimutan, ito po, sa lahat po ng gustong magpa-shout out, mag-comment lang po kayo sa comment section, pangalan ng parokya, at kung may litrato kayo, you can post it at the comment section. And do not forget to like this live and share it with your family and friends. Magbabalik po ang programang ito. Ing Diyos, king kasalesaya ning kakatamong kaligtasan, Diyos yang makiramdam at makipaglakbe king kayang balayan. Ing synodality, ang milalarawan anting pamaglakbeng abe-abe, metong yang ordinaryong paralan, anong nuka rin, ing banal na kapulungan, masasalamin niya, anting balayan, amakisan metong, king ibpa, king anak, at king banal ay espiritu. Kalupan ning lugod at pamisan metong ning Santa Trinidad, ding ega-nagan ng bininyagan, gugusal la at susulong, king pamisan metong, king kasal pantayanan. King aktibong pamakiyagom, ning balang metong, king biyaning banal na kapulungan ning Diyos, ding ega-nagan ng talasal pantaya, maglakbelang abe-abe para king metong amisyon. King pamanantabe ning banal na espiritu, lakwas siyang miyuyubog ing balayan ning Diyos. Kapag nasa ning Diyos, ing tipuna nakatamo anting meto nga pamilya at maging party ning kayang katawan, anong nuka rin ing balang metong kapamilatan ning regalo at kagiwa na tinggap na makapakirake king maulang misyon ng Kristo. Ing dapat ning banal na espiritu, maulagaya king proseso niting amanwan tamong sinodo. Ing banal na kapulungan, maklakbeya painturo king kaganapan king biya kapanyamban at misyon. Oy ni ing buri ng malyari ning kakatamong Santo Papa. Ing lunto at mayakit ing partisipasyon da ring ega-naga ng kasapi ning balayan Kristiyano, iba't king peka matas, ang gana king peka mababang antas, king lipunan. At iti masese at mamunga king agyag ning banal na espiritu. Ing parehong espiritu amita talaga king pisamban, ang magtagleng, miyayaliwang karisma at katungkulan, ang mamungang kasal pantayanan, kapanayan at lugod. Ing synodality, yaing dalan aso katamong tuntunan anting iglesia. Mititipon muban mangalap impormasyon, nuneban makiramdam king banal na espiritu, ang magsalita ka ring miyayaliwang individual, sitwasyon at karanasan. Masanting niya iting pamikatagon, ban manalangin abe-abe, at makagawang masampat a desisyon para king ikasulong ning banal a balayan. Metong yang panagkat ini ban ibili ing sarili king parehong dalan, adelanan ning amanong mi katawan tao, Yesu Kristo. Tukyan ning kayang bakas at makiramdam king kayang amano, at maging makabuklat mo naman balugbog at puso karing aliwa. Maging posible nga nini king sawp ning banal na espiritu, amamyes sala at inspirasyon kaniting prosesong awsan tamong synodality. Yandaan po natin lahat ng ating mga nanonood at nakikinig. Shoutout po kay Agnes Evangelista Sarmiento from Bulaon, kay Eric Tobias from San Luis, Pampanga. Greetings to the parishioners of Santa Ana Parish. At kung kayo po, gusto niyo pong magpa-shoutout, huwag niyo pong kalimutang mag-comment sa comment section. I-like niyo po ito and share it with your family and friends. Tayo po ay nagpapatuloy sa pakikipag-usap, kumustahan kina Hazel at Klein. Hazel and Klein, no? Sa inyong parokya, paano nakikipag-ugnayan o nakikipag-communicate
ang iyong parokya, sina Father, at pati ang inyong mga pinuno, no? Parish leaders or chapel leaders sa inyo. At nafe-feel nyo ba na ang sektor natin bilang kabataan, bata pa po ako, na tayo ba ay napapakinggan? Kayo ba ay napapakinggan? Sa pamamagitan po ng mga, for example po, may meetings, no? Of course po, may mga representatives po kasi yan per organization. And I think yung involvement ng youth is always present. And for today, generation po kasi, yung social media, ayan po, no? Pwede pong, sa pamamagitan po ng mga pages, no? For example po, may announcement po yung parish priest, makikita po sa social media po ng parokya, and parang yung information dissemination is very mabilis, no? Mabilis na mabilis, and I think our responsibility as a youth, no, is to check if it is reliable, no? Kasi ngayon po kasi maraming mga fake news na, for example, ganon, nagka-COVID si ganon. Kaya kailangan po talaga nating itignan kung tama po yung mga lumalabas po sa social media. Ako naman po on my end, updated naman po ako sa mga nangyayari sa simbahan kasi nga po may mga pinsan and ate po ako na serve. Pero may mga kaibigan po ako and I will be speaking in behalf of them, which is feeling ko po hindi sila masyadong aware sa mga activities ng youth when it comes sa church po. Because yun nga po, parang siguro some of them, hindi sila nakalike sa Facebook, ganon. And then some of them na hindi palaging nakakapagsimba. So I think po, because majority of my friends po, I think they are not aware of some activities. Kasi po, may mga panahon din na parang kung sino po yung mga palaging nasa church, like sila po talaga. Parang rarely lang po yung times na parang makakakita ako ng mga bago talagang mukha na parang yung mga nako-convert po na palaging nagsisimba, ganun. Pero I think po talagang it's on their side din. Kasi ako nga po, nakikita ko rin po yung sa Facebook, nag-share po talaga sila. And then minsan, ako din po inaaya na ganyan. Siguro, it's on their end na dahil may mga marami pong ibang pwedeng gawin or hindi din po sila parang mas ginagawa po nila yung ibang bagay, hindi sila yung attention po nila wala sa church. Parang ganun po yung napapansin ko. Kung sino po yung mga active a year ago, sila pa rin po yung active this year. Parang minimal lang po yung mga dumadagdag na bagong mukha. Okay, so thank you sa naibahagi ninyo. Gusto ko lang to go further sa pagbabahaginan natin, ano? Pinag-usapan natin, no, yung involvement ninyo, ginagawa. But I know, meron ding isang mahalaga, the relationship. Relationship is very important, especially sa parish priest, sa mga lay leaders. Kumusta naman ang pakikitungo ninyo sa parish priest? Maano ba yung bang approachable? Naku, parang sasabihan na ako ni Father Jojo nito. Kasi that's very important, ano? Yung bang approachable, no? Hindi nakakatakot. Kasi I know relationship is very, very important, no? Doon lalong nagfo-flow yung quality ng pakikitungo at yung mga gawain sa simbahan. Kumusta naman ang relasyon ninyo? Yung mga youth, sabi nyo kanina, tinatanggap kayo, o kay Klein siguro. Yes po. Sa parokya po namin, si Among Jojo po is very approachable po siya, lalo na po sa mga bata, no? Kapag po kasi minsan after the mass, no, may makikita ka mga bata, lalapit talaga sa kanya. At hindi siya parang hindi niya hayaan na parang sila ma-left behind, no? Kasi talagang lalapit siya, no? Kukumustahin. Minsan kapag may offerings, no, yung mga prutas binibigay sa mga bata. And I think parang it is the best way to touch people, such youth po, na kailangan po talaga yung relationship, no, yung healthy conversation
with the youth po para masyado pong mapalapit po yung mga kabataan po sa simbahan. Ako naman po, honestly, before po talaga, medyo nahihiya po ako sa mga pari po namin sa may Candaba, kahit na nagsiserve po ako. Kasi feeling ko po parang hindi nila ako kilala. Parang hindi po nila ako natatandaan. Like, pag nagbe-bless po ako, parang yung mga normal lang, ganon. So, parang hindi po talaga close yung relationship. Wala pa po talaga ako yung nakausap before. And then, yung kay Among Jojo po, it happened po, actually, nung nag-host po ako sa Andrew Sanctus Chorus. And then, parang sobra pong na-touch ako. Kasi kahit hindi po talaga ako nagsiserve sa simbahan, hindi po ako active, kinausap niya po talaga ako, kinamusta niya ako. And then, last Holy Week po, umupo po siya dun sa malapit sa akin and tinanong niya po ako about yung sa synod po and yung mga pinag-usapan and natatandaan niya po talaga ako. So with that, I was so touched na parang, okay, pwede pala kaming magkaroon ng close relationship na hindi ako nahihiyang mag-share ng kwento, at the same time may respect po. So, yun po, dahil doon, parang ngayon po, kahit papano na i-inspire po talaga akong magsimba. Kasi alam ko na yung pari namin, kilala niya kami and nakikinig siya sa amin. Yan po. So, napakaganda ng mga ibinahagi po nila sa atin. No? Sa tingin po ninyo, papaano kaya mahihikayat ng simbahan yung kamukha ninyong kabataan na maging aktibo at makibahagi sa ating paglilingkod sa inang simbahan? Para po sa akin, para po mahikayat po yung mga kabataan to serve sa church is kailangan po magkaroon po yung church ng program. Maraming program po sa mga youth. Kasi po kapag may nakikita po sila, syempre parang makokot po yung attention nila na ay yung parokya po na gano'n is maraming activities sa youth. No? Syempre po talaga pong parang mabuboost po yung sarili nila na makihalubilo, makijoin. Kasi po yung pong mga bata po talaga kapag po may nakikita sila, makikurious sila kung ano yung nandun eh. And I think the best solution para mahikayat po yung mga kabataan to serve in the parish is na magkaroon ng program. And beside that po, siguro, i-include ko na po rin yung mga tao sa simbahan. Kailangan maging open sila. Kasi there are times kasi yung welcoming disposition, no? Yung paano sila mag-welcome sa mga kabataan. Kasi tatatak yun. For example, nagsungit yung isang nagsiserve. No? Kasi ganun talagang magkakaroon sila ng image sa kanilang utak na ganun pala yung mga sa simbahan na yon. No? I think tatatak yun. Kaya we have to parang to enrich our values when it comes to welcoming the youth sa simbahan po. Yan po. Well, actually po, gusto ko lang sabihin na sobrang totoo po nung medyo nakakatakot yung yung iba sa simbahan. Parang, okay, gusto kong gawin to, pero natatakot ako, baka mapagalitan ako. May medyo strict po na nagsiserve doon. So, it happens. But I think, for me po, yung church naman, especially nga po sa amin, I think the youth naman are very active, which is, kailangan lang talaga nilang dagdagan yung programs. But my message is for the youth po, kasi even if the church, gumawa po sila ng sobrang daming program and sobrang active ng youth sa church. If yung mga youth po, hindi po sila nagpa-participate, if hindi po nila babaguhin yung mindset nila, it will all go to waste po. So I think the key message here is you have to try. Kasi po, for sure, pag na-try nila and mag-e-enjoy sila, magiging part na po ng buhay nila yung pagsiserve. Or even if hindi sila maging active talaga, pag may mga activities po na kailangan ng tulong ng youth, makakatulong po talaga sila. Napakaganda, no? Actually, nakarelate din ako, no? Kasi nag-start po ako, Bishop, na nagsiserve. Tayo, ako nakaka-relate. No? Pag sa encounter ko sa mga matatanda na, yung mga dagis pisamban,
parang yung sa mukha pa lang o kaya kapag pinagbawalan ka na, bawal yan, ganito. Parang ikaw natatakot ka as youth. Ako, natakot ako noon, no, na mag-serve. Pero yung nangyari sa akin, siguro nilakasan ko lang yung loob ko talaga. No? Nag-choir ako, nag-altar server, so nagtuloy-tuloy. At yun sa karanasan ko sa parokya namin, doon nakita ko na yung mga kabataan, isa talaga sila sa mga prime mover nung simbahan namin. Na sila yung inaatasan, ganitong activity, ibigay nyo sa youth, ganitong sila yung mag-host. Kaya minsan iniisip ko, hindi pa kaya pagod yung mga kabataan? No? Dahil yung mga karamihan sa mga activity na kailangan ng mga masisigla, masigasig, ay ibinibigay sa youth. No? Ganito, yung tanong ko naman ng next, walang kaugnayan doon sa sinabi ko. Pero ako po active sa social media, no? Sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, ano pa ba. No? Sa tingin ninyo, paano pa maaring maipalaganap ang mabuting balita ng Diyos sa pamamagitan ng social media? No, alam ko may mga social media halos lahat ng kabataan ngayon. For me po, para po as a youth, para po mapalaganap po yung mabuting balita through social media is, beside po sa pag-share, for example, may live streaming mass po yung isang parokya, and nakikita ko rin po sa Facebook yung pong mga homily takeaways. No? It is a good example po na para tumatak po sa mga kabataan and also to all gumagamit po ng social media, yung mga homily takeaways, yung mga statements po ng mga parish priest, no? Kasi po parang this quotable quotes talaga makaka-inspire po sa mga nakikita po sa social media, and I think social media is a great platform nga po to spread the good news, and kahit po na maraming mga fake news, no? Kaya po we have to parang i-filter, no? Yung mga mali, pumunta po tayo doon sa talagang credible and mas hindi yung nakaka-distract po, no? Kasi po marami po talagang mga distraction po sa social media po. Ako naman po siguro, for the good news to spread out and the good word, siguro po I think it's time for youth to divert their attention. Imbis na po chismis yung mga i-share nila sa social media, yung mga fake news, I think they need to share nga po yung good word, because aside from sharing it, imbis na yung mga chismis po, if good word, if yung mga good values yung i-share natin, makakatulong talaga tayo sa mga tao. And I think if i-share nga yung mga quotable Bible verse, or sabi nga po ni Klein kanina, I think you also need to take it into heart. Hindi lang yung share para kunwari ay para alam nila mabait ako, may mga ganyan. Dapat you also need to start it on yourself. Parang ikaw mismo, share it in social media, and then also you need to do it by action. Parang yun po yung talagang nakikita ko. Kasi nowadays po, marami pa rin naman po yung mga nagsishare talaga. Pero I think yung iba po, hindi nila pinuput into action. Kasi pag nakita ng ibang youth na ginagawa mo to, kasi alam po natin na yung mga youth, pag nakikita nila, ay maraming gumagawa nito, gagayahin ko. Parang ganun po kasi yung mentality nila. And pag nakita ng mga youth na maganda yung nangyayari sa'yo because you started diverting your attention into greater opportunities and greater values, gagaya din po sila kasi parang lahat naman po ng youth, uhaw sila na parang gusto nila maging tahimik, maging simple at maging masaya yung buhay nila. Napakarami po nating natututunan, no? Actually, napapakinggan sa pangungumusta po natin sa ating dalawang special na bisita ngayon. At tayo po ay magbe-break muna, pero huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share ang video ito, at mag-comment po kayo kung gusto niyo pong magpa-shoutout.
pisamban yaing sukat a lumapit. Iti yaing apigunam ng Reverend Father Robert Feliciano ayayagyag na ning Banala Espiritu king miyaliwang listening sessions kaugnay ning Synod on Synodality a megawaking parokya ng San Jose king San Jose Malino, Mexico. Agpangking pari ating metong a komunidad king karelang parokya a sisimba uling malaut la king pisamban. Anya naman ay isip ng ila na mismo ing lumapit karela agyang pagmisa dalamu keta king karelang covered court. Lakwas at apansinan da mayayag na lareti karing aliwang sekta. Sabi ko, bayo tala mawala kay katamo, ita na lumapit gawang paranan para kanila. Napinandyaro gumete yo, puto sinabi dang bago, siyempre ila church goer, baling itang proseso ne, matkutkut de ngini, ay kutkut de bukas, ngini da sabyan. O nang kay kataan jampang na no oras panikuan ng kunjang mapali lang nganin munta ko bang panita mo itang akakid da bilingatan no ni pisamban. Pamagtimid ng Father Feliciano, ing insidenteng iti, apigunam ng ing pisamban, iya ing sukat a lumapit, kareting talasal pantayang malilili, abala mo mawari, pawaganan ng Espiritu Santo, a ing metong pari, eya mo sukat pupuntalan king pisamban. Kasi bala mo maging sacramentals and sacraments focus na mo kan church. Bala mo dapat, sabi mo Catholic, munta ko kan pisamban. Sabi ko, bala mo ka na ako maging awareness na uy, yung rin pala rin tao, na ila pala may pupunta na lang pamasahin mo taking pisamban. Hindi ba na mo itang Espiritu Santo sabi na, ay, munta ka rin. Hindi ka munta ka rin. Which is na something naman nasasabihan ng Archbishop. Identify the least among the community. Kutang kahit pasyalan nila, kanton nila. Unang ita mo pinemiya tuloy uling may tuknang, uling yung pandemya. Yung metong ka rin programang isipan ni. Kaugneniti, adake ng Father Feliciano, amasanting ing pamananggap ding miyaliwang sektor at karelang kinumbira. Agyapang retang iba't karing aliwang kasalpantayanan, dapat kusalang mikyabe. Masanting naman kasi mumunan dilitan bala mo, it is not really consultation, no, bala mo pisyag date ang panamdaman da. Lalo na po tang karetang solo parents, bala mo mika wala bang kanita, release date ang karelang panamdaman, tan nilipat siyang bako din asawa, no? Kanyan, itang, bala mo, more on ba na mo kayo pa, tang counseling yun? Lalo ito, yung counseling pa ba na ito, even ka rin yung LGBT groups, may itang sentiments da, asasabi do. Masanting naman, bala mo, mika way bang kanita, release da mo naman itang karelang panamdaman. Nang po tang ingin ko kalingwang karela, andyang at ko ka rin, hela hesitant, sabyan, halimbawa retang farmers, mete na kami, uling masakit na kami dito, talagang elami kaalangan uling Paris Priest ka. Dapat atin namang mapilan a katolikong sisimba, ing may payabot karelang pilubluban, kalupaning. Pero tingin mo rin may magsalita tungkol kitang halimbawa, matsura man daramdaman, comparison between the parish priest now and the parish priest then, parish priest during the other times. Atin mo namang mas pigaga na kanda, ing karelang pangabiyayan, imbis asimbala. Ring aliwa, mamatulid da, amanga di nalaman, maski at syula king karelang pibale-bale. O kaya naman, midarake nalaman king parokya, potang ating kailangan ambagan. Para king pari, importante king meging pamakiramdam, apayabot ding tao, ing karelang kapag nasal, amalyari namang igawang programa ning parokya. Antimurin, ipagpasalamat ng Father Feliciano, adimdam na laring antika niting bage, as sukat ng dimdam, inyang mumunang banwapa, ning kayang pamaging kura paroko, king San Jose Malino. Dapat na agawang dimdam, uli ning penamdamang pandemya, king COVID-19. At ako po ichinchin nugid, para king special report ng Synod on Synodality. Muli po tayong nagbabalik sa ating programa at shoutout po sa lahat ng nanonood sa ating live at nakikinig sa ating himpilan sa radyo ng ating Archdiocese. Special shoutout po kay Tricia May David from Santo Cristo del Perdon Parish sa San Fernando. Shoutout po sa nanay ko ngayon na nanonood ngayon. Hello po, Ma. Advance Happy Mother's Day po. No? At sa lahat po ng ina
Now, this coming Sunday po ay Mother's Day. Saludo po sa inyong pagiging matatag para sa inyong mga anak. Shoutout po kay Father Ricardo Macalino at sa buong team ng Bahay Pag-ibig, sa mga lolo at lola natin na nandoon ngayon. Kay Angelina Garcia from Berendelos Remedios Parish, Minalin. Kay Ray Garcia Caligua from San Jose Parish, Mexico. Kay Jordan Deang Lacanlale from Santo Tomas Parish. Kay Aldrin Peña from San Luis Gonzaga Parish. Maynard Pineda, sabi niya, ako po anak ko pa mo po tutukin ako, na ako pong apo ko po tapong sisimbaya. Makanyan ko po milapit pisamban. All activities po makyabe ko kahit ali ko po mag-serve. Iapo ko po ing migpakilala kako nung makanano po kasaya ing pisamban from ASOLL Kabetikan Bacolor. Greetings to all the parishioners of San Jose Parish, San Jose Medino, Mexico. Kang John Christopher Tolentino Yabut from San Miguel Parish, Masantol. Also greetings sa lahat ng parishioners ng St. Peter the Apostle Parish, Apali. At sa inyo po, lahat ng nanonood at nakikinig. Hazel, may kaibigan ka ba na ibang relihiyon? Meron naman po. Meron. Meron, opo. So sa papaano, sa tingin mo, papaano natin maipapagtibay, mapapalalim, yung ugnayan natin sa kanila kahit iba yung pinaniniwalaan natin? Well, ako po kasi dahil nga po, meron yung mga kaibigan ko po na iba po yung relihiyon nila, ganyan. Pag nag-uusap-usap naman po kami, parang kahit papano, hindi po siya nagiging hindran sa amin na magkakaiba po kami ng relihiyon. And I am very lucky po na yung mga tao na nakapaligid sa akin, lahat naman po sila, kahit hindi po active sa mga relihiyon nila, lahat naman po sila, alam po sa sarili nila, yung mga values na kine-carry out nila, yung parang sila po mismo, maganda silang example na kahit na nga po hindi sila active, ganun. Yung mga values po nila sa church, yung mga ginagawa po nila, actually kahit po ako minsan parang, totoo ba ginagawa nyo yan? Ganon. Parang yung ginagawa ko po is, nire-respect ko po talaga. And then nakikita ko po na parang yung faith nila sa simbahan nila, even if we are in the modern world right now, na marami nang nagbabago, sila kahit yung traditional, hindi sila mabilis na naniniwala. Talagang naniniwala sila sa kung ano yung tinuro ng simbahan or ng mga priest nila, ng mga leaders nila. So, ayun po, siguro lang yung mga napapansin ko po na parang mas kailangan pa talagang palakasin when it comes to yung mga youth po na magkaiba yung religion. We need to respect one another. Kasi yung iba, dahil kunwari po ginagawa nila yung pagko-cross po. Tayo po kasi mga Katoliko, minsan nagko-cross po tayo pag may dinadaanan ng mga simbahan, ganyan. Yung iba po kasi parang may nakikita ko na tinatawanan nila, ay bakit mo gagawan yan, ganyan. So for us to be able to have peace po, and kailangan din po talaga natin, respetuhin natin yung kanya-kanyang relihiyon dahil kahit papano po, lahat naman tayo ay naniniwala sa kay Jesus Christ po. Ikaw naman? Yes po. Meron po ako mga kaibigan na may ibang paniniwala, no? And I think friendship is not all about religion po, no? Nasa pakikisama po yan. And kapag po kasi nakakasilamuha ko po sila is, hindi naman po namin pinag-uusapan yung about sa simbahan, no? Sineset aside po namin yon to give respect with one another. Kasi po, one thing is for sure, magkaka-issue po dyan. No? Mayroon po may babato, tatanungin, no? Tapos magkakaroon po ng instant sa bawat isa. No? Parang mas maganda po na irespeto na lang po yung bawat isa, no? To promote interdialogue faith po.
interfaith dialogue. So, para bang dito sa binabahagi mo, one way of promoting yung interfaith na dialogue, yung bang there are parameters, may boundaries na pinag-uusapan. Okay? Sa bagay, maganda yon, especially dun sa unang yugto ng pagsasama, pagkaibigan. At pag malalim na siguro dun papasok yun. No? So, okay, so thank you sa iyong sharing. Klein, no, bumalik tayo. Sa parokya ninyo, no, sa paggawa ba ng desisyon ng council, ni Among, yung kapakanan ba ng mga kabataan ay nabibigyang pansin? Yes po, yung sa decision making po ng aming parokya is very organized po and systematic. And yun nga po is very youth-centered po siya. No? Kasi po, inuuna niya po yung kapakanan ng mga youth. And kung naaalala ko lang po is yung nung Santo Niño, wherein yung pong mga bata po yung mga, nandun yung mga may sakit, no? Binibigyan po every mass po, sa Novena Mass. No? Talagang pina-priority po yung mga youth, no? Especially po, kasi po marami po yung mga sa Candaba po, may mga may sakit, no? Yung pong may walang-wala po talaga, no? Yung po talagang parish namin is very youth-centered, no? Kasi po pina-prioritize niya po yung mga kabataan and also yung mga indigent families po. Okay, so sa akin po kasi hindi din po ako masyadong talagang aware dun sa parang activities po nila inside church. Pero yung sa akin po medyo napapansin ko rin na yung mga youth din, parang aside from kay Among, they are also working hand in hand with other teams po when it comes sa church. And makikita ko po talaga, yun nga po, na parang every after mass po, kasama po talaga sila sa mga parang binibless ni Among every time. And then yung parang napapansin ko lang din po when it comes sa pag-voice out nila, minsan sila po yung parang huli na tinatanungan ng opinion. Parang feeling ko po, yun lang po yung medyo kailangan pa po sigurong i-improve. Like, of course, they also need to parang maging una din sila. Kasi minsan po ito po, ano ko lang, parang own opinion ko lang po. Parang nauuna po kasi yung mga higher na teams po or yung parang mga organization sa church before po tanungin yung youth. And then minsan parang okay, final na yung decision bago po mapunta sa youth. Or parang minsan, tatanungin po sila, pero may times na parang hindi talaga sinusundan. Parang yun po, parang I think yun lang po yung kailangan i-improve minsan. Kasi napapansin ko po personally na parang meron po talagang higher ups na sinusundan. Sa inyong, di ba, meron kayong PPC, no? Parish Pastoral Council. Represented ba yung youth doon? Yes po, meron pong PYM, even if it is na pandemic nga po, is talagang naglaylo yung pong mga youths, no? Dahil po, hindi nga po open po yung mga organizations po ngayon. And I think, para po sa akin, kailangan na pong i-open para po talagang i-welcome po yung mga youth. Para po, sila naman po, meron po silang participation po, lalong-lalo na sa parish decision making. Sabi mo nga kanina, Klein, no, yung sana yung simbahan may mga programang ilatag para sa mga kabataan. So sa tingin ninyo, ano kaya yung mga particular na programang maaaring makatulong upang mahubog ng maayos ang ating mga kabataan na naglilingkod sa simbahan? Para sa akin po is yung the best is to parang scouting, no? Magkakaroon ng scouting po yung parokya wherein, for example, po sa social communications ministry, sa altar servers, sa mga COMI, no? Wherein meron po yung, parang may target po tayo na youth, no? Wherein magkakaroon po talaga sila ng mga programs. For example po sa SOCO, may mga seminars, no? And with that po, all in all, for example po, magkakaroon po ng team building. Ayan po, gustong-gusto po yan ng mga
kabataan na magkaroon po ng team building. Talagang sasaya po sila. Opo. Feeling, opo, sige. Pero ngayon, uhulihin kayo ng IATF. Paano? Pag time na siguro. Social, virtual team building po. Ayun nga po. Siguro din po para yung sa mga programa din, yun nga po maganda yung team building. Pero parang mas maganda din po, parang before we go outside, we need to enrich yung nasa loob. Kasi minsan, ito po, for sure aware kayo na parang minsan sa mga ibang organizations, merong hindi magkasundo. So parang for the people outside or yung youth po na makita nila na talagang sama-sama, kasi minsan may mga naririnig tayo na hinaing na parang, ay, yung ganyan, hindi na naman nila sinunod, sabi nila gagawin yan. So I think we need to enrich yung inside muna, yung mga nasa church na talaga, para lahat sila maging magkakasundo. And then after that, pag nakagawa po siguro tayo ng mga programa and makita ng mga tao na we are all together, working together to promote and to scout youth or other leaders or other sectors po, I think susunod talaga sila. So, meron ba kayong nais ipahatid, no? May concern ba kayo or suggestion pa, no? Para in general sa sektor ng mga kabataan na nais yung ipaabot sa mga kinauukulan. Kasama ako doon. Kasama si Bishop. Ito na. Kasama si Father Jojo. Bishop, ito po. For me po, yung pinaka-concern ko po sa mga youth is yung pong, nila, yung, for example po, very fragile po sila sa lahat ng bagay, no? Especially with their spirituality, yung mental health, no? Lalong-lalo na po ngayong pandemic, marami po yung nagsusuicide, kasi po marami pong mga problems sa online class, no? Sa family, no po? And I think po yung mga, sa our mother church or our church must have some spiritual nourishment with them po, no? Kasi po parang nawawala po sila sa right track, no? Mas napupunta po yung, for example po, hindi po nila kayang panindigan yung pinaniniwalaan nila. Mas mabilis po silang ma-attract po sa mga bagay na, for example po, is very bad for them po, no? Lalong-lalo na po sa social media, no? Big impact po talaga yung social media ngayon po, no? Kasi po maraming pong mga informations doon na pwede pong ikasama ng mental stability po ng isang youth po. Kaya, and beside po doon sa mental health po ng mga youth, no? And of course po sa yung simbahan po mismo, parang gusto ko po sana na maging, yun nga po sa Synod on Synodality, yung makiramdam, no? Sana po is makiramdam niya kareng youth, no? For example, kasi po, yung youth po marami pong ideas eh. Yung na lang po, yung pag-express po ng kanilang mga ideas, parang wala po silang pinaka-platform, no? Parang minsan sineset aside po sila kasi wala po silang position sa simbahan, na? Kaya po, para po sa akin yun po, yung sa youth, sa mental health, and then yung pong sana po, yung mga leaders is prioritize pa po nila yung mga youth po ngayon. Ako naman po, I have two message for the youth. And yung parang, actually this is general na po siya. Hindi lang po siya sa church namin. First is, yung mga nagsiserve po sa simbahan, lahat po ng mga volunteers, you have, kailangan po talaga nating, first is to be a good example. Kasi, if habang nagsiserve po tayo sa simbahan, mabait po tayo, ganyan. Pero when we go outside and yung mga sinishare natin sa social media, taliwas po sa ginagawa natin sa simbahan, paano po natin mapopromote yung youth na sumali sa atin if nakikita nila na okay,
sa simbahan, mabait siya, pero when it comes sa social media, sa school, or outside in real life, hindi naman na-apply talaga yung ginagawa. So I think we need to we need to be good examples din po. And then second is, you need to voice out your opinions. Because sometimes po, yung mga shinare din namin ngayon ni Klein, baka yung ibang organization, they are not aware of it. Kasi puro lang tayo, oo, puro lang tayo, sige po, gagawin po dahil nga syempre may respeto, may matanda, but we need to voice out our opinions for them to know our side. And pag nangyari kasi yun, parang yung magandang kalalabasan po niya is syempre, tayo mismo sa organization natin, masaya tayo, hindi tayo naiiwan, and at the same time, makakapag-recruit po tayo kasi makikita nila na maganda yung nangyayari sa loob mismo ng organization. So yun po. Meron ba kayong parang tawag doon sa parish web wherein you engage yung other members, the youth for example, they can parang chat. Meron gano'n sa parish na parang yung mga youth, yung mga other members, they can send their ang kanilang Parang observation. suggestion box po, parang gano'n Meron po. kayong gano'n? Sa parish po, wala po. And parang mas magandang po yon na suggestion na magkaroon nga po ng isang, for example, isang bulletin board wherein you can just pin your message po. Tapos po, pwede pong basahin ng kura paroko, no? Kaya niyo pong i-address yon. And I think isang Wala malaking kayong gano'n? ginhaga. Wala pang Wala gano'n? po. Yun, siguro maganda yon para itong mga sabi nyo, magagandang ideas doon. Pero kailangan may administrator, siyempre mag-monitor. So sabihin mo kay Father Jojo. Ito, panghuling tanong na lang siguro. May gusto ba kayong ipaabot o mensahe sa particular na mga church leaders ninyo? Kay Among, pati sa PPC or sa CPC ninyo? Gusto ba kayong sabihin? Ayan po, yung message ko po sa aming PPC, sa aming mga heads po, sa aming kura paroko na sana is to continue their yung pong ginagawa. And I think na magkaroon po sila ng way po na mga youths is magkaroon po ng platform para po express po yung sarili nila. And sa parokya po namin na sana, for example po dito po sa parokya namin is undergoing po siya ng restoration. No? Kailangan po talaga yung involvement po ng lahat, no? Especially youth. No? Maraming mga pakuluyan. No? Pwede pong maghingi ng mga ideas po kung paano po kaya sa mga, for example po sa fundraising projects, no? Marami pong alam yung mga youths kasi po they are willing, no? Kasi po usong-uso po ngayon volunteerism, no? Kaya yun po, na sana maging welcome po sila sa lahat ng youth. Yan po. Ako naman po yung mensahe ko sa mga organizations po and sa simbahan mismo na malaki po yung parang pasasalamat ko sa kanila kasi kahit na nagka-pandemya po, hindi po talaga nawala yung mga youth, yung mga other organizations, yung pag-volunteer po talaga nila, even if it's not really safe outside. Hindi po talaga nawala yun. So parang nakaka-inspire talaga yung kanilang dedication when it comes to church. So I would like to commend all of them because akala po kasi ng ibang tao, it's easy to do that. But it's not easy kasi nga po, it takes time, which is nagagawa po nila. And then yung kay Among naman po, yun nga po, nasabi ko rin kay Klein kanina na I was really touched with that simple na kilala niya po ako. And at the same time, parang kahit na sobrang daming tao, nilapitan niya ako, kinwentuhan niya ako. And because of that, it changed my life. Parang, okay, mas mapapalapit ako sa simbahan dahil hindi ako takot and hindi ako, mas close ako sa
pari po namin sa simbahan. And yun nga po, sa mga youth naman po namin sa Candaba, maraming salamat po sa dedication nyo. Kasi minsan po talaga may panahon na parang hindi, yung mga, may activity sila, pero hindi pinapansin ng mga taga-outside church. Which is, I really admire them for continuing. Kahit na minsan dalawa, isa lang yung nakikinig or nag-a-attend, pero they keep on doing it. And I know that someday, magiging fruitful po lahat yon. Kay Apong Dong, nandito siya. Oh. May gusto. Pati kay Pope Francis, no? Darating lahat yung mga mensahe natin, mga gusto nating iparating kay Pope Francis, no? May gusto ba kayong sabihin kay Apong Dong at kay Pope Francis? Para sa akin naman po, Apong Dong, and sa ating Santo Papa, yung pasasalamat lang po, no? This kind of platform po, yung Synod on Synodality, malaking help na po siya to address our problems, our issues. Kasi po, parang hindi po minsan napapakinggan yung mga hinaing po namin. And I think this will be the stepping stone po to start being the church na he listens, and kailangan po talaga na sa simbahan, lagi po siyang nakikinig sa kanyang mga sinasakupan. Kasi po, parang we are the church po eh. Tayo po mismo, we are the church. And with that po, talaga pong malaking pasasalamat po. Ito pong klase ng pag-interview, no, sa talakayan, no? Kasi po na-address po namin yung mga hinaing po namin, no? Kaya po, sana po tuloy-tuloy lang po ito. Hindi lang po siya Synod on Synodality 2021 to 2023. Siguro po, continuous process po siya, no? Para po talagang malaman po natin yung kalagayan po ng mga iba't ibang sectors, lalong-lalo na po kami mga youth po, na para po kasi po yung mga youth is very progressive, no? Marami pong pwedeng i-contribute po sa ating Mother Church po. Yan po. Okay, thank you. Ako naman po, sobrang saya ko po because this happened na kami po ni Klein, simpleng tao lang kami and napapakinggan kami. So it gave us hope na there will be a time that magkakaroon po ng change wherein the goodness will prevail nga po. Yung parang, kasi hindi lang po kami yung mga na-interview, pati po yung sa mga ibang sektor, yung mga LGBT, yung mga mahihirap po, yung mga may disability. And yun nga po, simpleng tao lang kami. But we were able to share and yung mga hinaing namin because siguro yung ibang tao iniisip nila, ay, mayaman yan, kaya nakapag-guest yan. No po. Simpleng tao po kami. And kami po talaga, ito pong sinishare namin is based from our own experience and kung ano po yung nangyari sa buhay namin. So, lahat po to walang scripted, wala lahat. So, we are very happy to open up our concerns po sa church. So, thank you very much. No? Thank you. Father Piel. Yung kay Father Piel, baka may gusto kayong sabihin. More TikTok videos ba? No? So, nais nating pasalamatan yung dalawang magigiting, masigasig na kabataan na ating naging panauhin ngayong gabing ito. At bago pong lahat, i-shoutout lang po natin yung mga kasalukuyang pa ring nanonood at nakikinig kay Josiah Philip Angles from Good Shepherd Parish, Bulaon Media Ministry, kay Jonel Franco Santos from Most Holy Name of Jesus Parish, Arayat, kay Ann Sebastian de la Cruz from San Andres Apostol Parish, Candaba, kay Nes Gomez Sablan from San Matias Parish, kay Ariel Malyari High Course from Sacop, kay Father Jason Bap Canlas, no? Nanonood po siya ngayon. Magandang gabi po. Kumusta po kayo dyan sa Minalin? So natapos na po tayo sa
ilang oras isang oras ba tayo, no? Napakaganda ng ating talakayan. At sa susunod pong episode, yun po ay sa May 11, ang ating pong mga panauhin ay ang ating mga kapatid na nanggaling sa ibang pananampalataya. So, other religion or sects, no? Sila po ang ating panauhin sa ating susunod na episode. So, maganda na bago natin tapusin ang programang ito, hingi po tayo ng final blessing sa ating mahal na obispo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon namin, maraming salamat po sa binigay niyong pagkakataon sa amin na makapakinig lalong-lalo na sa mga kabataan, lalo na kila Hazel at Klein. Nawa, ipagpatuloy po ninyo ang iyong paggabay sa aming mga kabataan dahil alam namin sila ang susunod na maging leaders sa aming simbahan at sa aming sambayanan. Lahat po ito inihiling namin sa magitan ni Kristo naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. So thank you very much sa mga panauhin natin. Thank you. At sa ating mga viewers. And of course, kay Father TikTok. Thank you po, Bishop. So muli po, maraming salamat po. No? Salamat sa isang makabuluhang gabi kasama ang ating youth sector. At magkita-kita po tayong muli sa May 11. Ako po si Father Fiel Pareha at isang magandang gabi po sa inyong lahat.